po ang pahayag na sa Senator Amy Marcos. Grabe, ano? Huwag po kayong masyadong pahalata. Dapat kahit papano. Kahit papano, dahil kayo ay iginagalang na marami. Kayo ay public figure. Kayo ay isang politiko. So dapat kahit papano, titimbangin niyo ang mga sitwasyon. Try niyo mag-neutral minsan. Dahil sa ganitong pagkakataon, naku-obvious na obvious, halatang halata po kayo. Halatang halata po kayo na um, hindi alam kung ano yung tama at kung ano yung mali. Dahil sa puntong ito, talaga kinakatigan mo or kampika ka sa SMNI at kay Kibuloy. <laughs> For God's sake. Sabi niya, lungkot na lungkot daw siya sa nangyayari nga na ito kay Pastor or kay Apollo Kibuloy at syempre sa SMNI. Senator Amy Marcos is saddened over the alleged oppression by the government towards Sunshine Media Network International and Pastor Kibuloy. Oppression, oppression ang kanyang ginamit na term sa nangyayaring ito kay Kibuloy at sa SMNI. Oh? Oppression? Hmm? Eh, mukhang... Sabi nga ni Kibuloy, ano ho, hindi pa daw ata sigurado kung aattend ng hearing. At yun nga, uh, kinukonsulta pa niya ang kanyang legal team kung dapat kung dapat siyang umatend sa, sa hearing na ipinatawag nga ng Senado. So oppression, dumadaan sa due process. Invited ng maayos naman ang pagkakaimbita. Di ba yung sabina? Okay naman, wala problema yan kung talagang wala kang kasalanan. Hindi mo talaga iisipin na ikaw ay nasasadlak sa isang isang kabulastogan. <laughs> Di ba? OMG, nalulungkot daw siya. Lungkot na lungkot ako sa mga pangyayari tungkol sa SMNI at kay Pastor Kibuloy. Mabait siya sa atin at higit sa lahat, talagang tumutulong sa napakarami. Yun lang, yung mabait daw siya sa atin. Oh, talaga lang ba? Eh ano naman ang nangyari doon sa mga complainants? Doon sa kanyang mga inabuso, yun po ba ay kabaitan? Ganun po ba ang mabait na tao ngayon? Mapang-abuso, mapang-mataas, mapanlamang, at manluloko? Yun, yun po ang katangian? Yun po ba ang mga characteristics ng sinasabi nyo na mabuting tao, mabait na tao, at tumutulong sa kapwa, tumutulong sa napakarami? Oh, wow! Sabi na eh. Ito yung sinasabi ko madalas na, eto mga pulpul -pol na politiko na ito, sige, kasama si Amy Marquez dyan. Kayo po ang may kasalanan, kaya nalulugmok ang ating bansa. Nagiging baliktad ang kaisipan, binabaluktot nyo ang kaisipan, ang pag-iisip ng marami nating kababayan. Baliktad na ngayon na ang dapat hangaan ay yung mga ganitong klaseng tao, na kuno ay mabait, na kuno ay tumutulong sa kapwa, pero mapang-abuso, okay? mapagmataas, bastos sa ating sa at sa proseso ng ating batas. babastos kasi yung kanyang ginagawa eh, ni Apollo Kibuloy na hindi pagsipot sa mga hearing. Yan, yung mga katangian na yan, ang masasabi mong mabait at maayos na tao, Miss Amy Marcos. No wonder, ang tingin niyo sa sarili niyo at sa family niyo ay maayos na tao at mababait na may concern at pagmamahal sa ating bansa. Pero ang kaalaman, ang pagkakaalam ng buong mundo at ng mga kababayan nating nag-iisip ng tama at matitino ay kabaliktaran. Kabaliktaran doon sa mga mabubuti mong mabubuting katangian na kiniklaim mo. Ang tindi ano ho? So, eto mga katulad ni sa Marcos. Naku po, for God's sake naman, kayo po ang mga salarin. Kaya nagkakaganito ang pag-iisip ng mga kababayan natin. Yung mga totoong dapat hangaan at dapat iluklok natin sa pwesto sa gobyerno, sila po ngayon ang binabastos. Sila po ngayon ang pinaghihinalaan ng kung ano-ano. Okay? Matindi At sinong sinong or saan nagmula yung mga ganyang mindset. Yan po ay mga pag-iisip siyempre ng mga diehard, mga taga-suporta ng mga Duterte. At siyempre nga, yung mga pulahan na taga-suporta naman itong mga Marcos. ba diba? Ang saklap. Pero, o oh, please lang. Si Senator Amy Marcos, galing po ito kay Senator Amy Marcos. Etong ganitong klaseng statement. Good luck sa ating lahat.